So, what's up mga Kajino? So, kahapon nga, naglaro kami kahapon. So, sabi ko 10k yung tansyado kong papanalunin ko, no? Tapos yung gagamba natin na almost 1 month na. Pero yun nga, 3-1 tayo mga Kaji. So, yung panalo kahapon, hindi naman umabot lampas mga 2k lang kasi may talo ako mga Kaji na ano. Yung talo ko, yun yung pinakamagandang gagamba ko pa. Na pinaka-kursonada ko at siya yung pares namin na silip siya. So, ang laki ng taya ko doon. Kaya 2k lang yung panalo natin. Hindi ko ma-explain mga Kaji, no? Pero yung time kasi na hiniting ko siya, magpo 4-0 sana ako doon. Time na hiniting ko siya mga Kaji, hindi pa siya dinampian nung gagamba. Kumagat na siya sa stick bigla. Pag dito siya, no? Dito yung paghiting ko. Pag ganyan ko mga Kaji, gumanon na ng paa yung gagamba. Kumagat siya sa stick. So yun, no, nag-semi siya doon. Ilang beses siya kumakagat ng stick bago ko siya nailapag. So yun, sayang yun. Talagang otso yung kalaban niya. Silip na silip kami doon. Tapos yun nga, 3-1 tayo. So ang ginawa ko na lang mga Kaji, yung panalo kong pera kapon, ito mga nabili ko. Ito, 3 kahan nito. Ito, saka yung paleta. Ito, no. Then may gagamba pa akong binili. So ito, tinesting ko lang naman. Hindi ko pa nalalagyan to, no. May ilalagay tayo dito para madulas na siya, ganyan, no. So baka ganito yung ipag-giveaway ko din na iba, no. Yan. Magandang kahad to. Pang-stock ng mga ano to, pang-stock ng mga lalaking gagamba. Andiyan na si Colette. Okay lang. Ganito yung itsura niya. So baka ganito, no. Pag-giveaway ko to na may gagamba na, try natin. So good luck lang, sana hindi siya madedo, no. So yan, and pakita ko kayo ng gagamba. Sample lang mga idol. Ito native to, dito lang sa area namin to nakuha. So may 6 ako. Makikita mga baby, pinakamalalaking gagamba yan ngayon na nahawakan ko dito sa area namin, no. Ito itong mga dito. So yan. Hi, Colette. Kiss nga muna kay Daddy. Hindi pa na good morning kay Daddy yan. Ay, mag-kiss muna kay Daddy. Hindi pa na good morning yan. Kiss mo muna. Oo. Ganun lang muna. So, yun mga Kaji, no? Pakita natin to kung gaano kalaki to. Para makita nyo naman, no? So, ito yung mga binili ko kahapon, no? Sama ng lalagyan. So, yun, no? Yung gaano kalaki to ng gagamba. So, mga sa Jensen size to mga idol. OS na nila to. Or jumbo ng Jensen, no? Ito yung OS talaga ng Jensen, ganito. Tapos, mura lang natin nakuha to, no? Pero ito mga idol, native to. Sa Kalabansian lang nila kinuha to. Dito lang sa amin banda. Esperanza lang, no? Grabe kalalaking gagamba to. Pag pinatong sa 5 piso to mga idol, lampas-lampas to. Ang lalaking gagamba nito. Ayan, o. Ayan. O. Tanya naman, no? So, kukondisyonin natin to. Ito yung ihaharap natin sa kanila, no? Ayan. Tapos, tignan nyo to. May kursonada ako ditong gagamba. Ang ganda talaga. Sabi, ito. Itong pinakakursonada ko dito. Sabi ko kung ako magdadala nito. Tapos, ay, hindi. Ito ba yun? Ano yung tigre na itim? Ay, ito nga. Ito pala yung itim. Matigas sa matigas talaga to. Ayan, no. Puro kalamansi lang inuha to, no. Ayan. So, kondisyonin natin to. Try natin ibalik doon. Tayo ng may-ari na ito. Kasi walang kalaban to mga idol. Malaki talaga. So baka malay natin magdala sila ng ganito kalalaki ulit doon. Kasi walang katapat to. Tapos yung may-ari nito mga idol, puro talo yung gagamba niya. Last fight lang siya nanalo, no. Parang 4-1 ata yun. 4 lose, 1 win lang yung may-ari ng mga gagamba na to. So sabi ko, bilhin ko na lang. Kasi hindi din naman napalaban. Sa tansado talaga mga Kaji. Halatang halata yung may-ari ng mga gagamba na to na ano, bitin sa load yung mga gagamba niya. Kulang sa isa pang. Kung ako nga yun, lalagyan ko pa ng load yun dun, eh. Ito yung gagamba niya. Ang lalaki, oh. Ayan. Ang lalaki ng gagamba. Oh, yan yung sa daliri mga idol ng lalaki. 1 piso.
Sa 5 piso to mga idol, lampas to. Malaki tong gagamba na to. Ayan o, tignan nyo na lang sa kamay. Oh. Loaded talaga. Pero kaya kasi natin gawa ng diskarte to. Ang laking gagamba. So, yun lang mga kaji, no? Then sa Axie pala, update ko lang kayo. So, baka bukas na. I-release ko na ng new scholar bukas kahit hindi ko na i-ano dun sa Facebook page natin. Kasi, yung dating ng PC natin siguro baka next week pa. Kasi nagpa-build ako ng PC. Hindi talaga kaya ng laptop ng tendray namin dito. So, nagpa-build ako sa Manila ng gaming PC. So, para makita nyo naman. So, ano ba ba? Kulang. So, yung gagambang Japan mamaya, papakita ko rin sa inyo. So, hindi ko kasi binlog pa yon gawa ng gusto ko talaga kung mag-breed siya, ma-breed siya ng maayos, no? So, basta, pakita ko sa inyo yung gagambang Japan. Again, yun lang muna. Maraming salamat sa panonood at sa laging nandyan para supportahan tayo. So, thank you. And ano ba? Yun lang muna. Pakain muna akong gagamba.